tatay, ang pagmamahal niya sa kanya. Tanda na po siya, marami na siya nagbigay sa bayan, kaya ayaw ko nang dagdagan pa. Nananatili akong tapat sa kanya at nangako ako sa samahan ko. Yan po yung pinangako ko sa kanya. In the past few days, I realized that my heart and my mind are contradicting my own action. Talagang nag-resist ko ang aking kawalan. Tao lang po ako. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.